Magandang umaga po, magandang hapon o gabi ba? Today, we're going to discuss and share to you the story of Princess. Princess ay isang bata na pinakamahal sa aming pamilya. Ayun, yung time na yun ay we had the opportunity to go abroad. At we didn't have choice. Iniwan namin siya sa aking mother-in-law. Manugang kung sa Tagalog. Ayan yung life ni Princess. Inahatid ni Mama everyday sa kanyang school. At actually, nagtitiis talaga si Mamang at saka si Papang para mag-alaga kay Princess. Ayun. So, everyday aral si Princess at saka yan, makikita natin dito na para bang mahiyain siya na bata. So, shy. Ayan, I went with her, of course, to her school. Ayun, so magandang school niya. Shout out pala sa mga teachers at especially sa teacher ni Princess sa Caladis, Alicia Sambonga. Ayun, so sinamahan ko siya papunta sa kanyang room. Ayun guys, so habang kami ay while walking, yung mga classmates niya, mga schoolmates niya ay nanonood sa amin. Ayan pala ang room ni Princess. Ang ganda. Shout out sa teacher ni Princess dito ngayon. Ayan, so tiningnan ko siya at ayan, every time na Princess sa bahay, ayan, inaalagaan talaga ng maigi, narugaan ng aking mamang at papang doon sa kanila. Oh, ito na ang pinaka very day ni Princess dahil may closing sila. Ang Caladis Elementary ay may closing at the same time graduation. So graduation sa kindergarten. At the same time awarding sa mga grade 1, grade 2 pataas. At dito habang kami ay nanonood we didn't expect na si Princess pala ay may surprise. Ayan! Tinawagan ang aming Princess. Golden Heart Award, Gift and Queen Award, and a pupil goes to Princess Lynn Saba. So, si Princess ay nakatanggap ng 3 ribbon or best, mga bests. So, diligent si Princess, respectful. Ayan, so natuwa talaga ako. We were very happy during that time at si Mamang andun, nagpa-picture sila kasama si Princess. So, thank you Mamang, thank you Papang for your effort sa tulong nyo sa pag-alaga kay Princess. Ayan, 3 ribbon. Wow, Princess. Good job, baby. Ayan, nagpa-picture sa harapan. At ang ganda, no, ng buhay. So, thank you very much, Princess. Mag-aral kang mabuti. As message from your parents. Ayan. So,
natapos na, nakatanggap ng reward, certificates from sa school. So, thank you very much naman sa mga teachers at saka teacher ni Princess. At the same time, si Ninang. Ninang pala namin andun. Ang ganda ni Ninang. Ang ganda ng andun. Si Mamang din. Naka-receive ng ang aming mamang. Ayan, dahil isa siya sa mga parents or tatlong parents andyan, mga concern at nagbibigay ng tulong sa school or very diligent sa mga meetings at sa ano pang mga pangangailangan ng school ay andoon sila palagi. So si Princess andyan. Thank you very much, Princess. And for viewers, audience, keep watching and please follow, of course, my page, Facebook page, Kuya Novo. Thank you.